So what's up mga iskiluwag? So nada mi ribuaton video no sa kaming duha. So among kabuangan na amo ang Kauban. sa kauban to sa gawas na to. Natog. So amo dining suwayan ang among inorder nga relo gikan sa Shopee mga iskiluwag. So hapon mo yun siya abot. Mahal gyud ni siya mga iskiluwag kay amo na siya magic Nani kahum. like home. Mo blink ni siya. Kasa kay gusto mo auto. Among kabuangan mga iskiluwag. So wala mi nahunahunaan laing mabidyo kay kuha kami di mi ka by spines. So amo siyang kabuangan ng islog nasa gawas ng tug. So let's go. So dara mga iskaluwag ay. Chill ba kayo tugtog. So atong anhion mga iskaluwag. Oo, tanaron. Awon dali yung mga mugana begini atong relo nga bagong i-order mga iskaluwag. Tingan. Tingan na to. Para mo na mong usa ka uban mga iskaluwag. Lamay pa kayong Lamay katogo. pa tugtog. Chill na kayo mga iskaluwag ay. Ikan yung mirador ng tawhana. May tirador eh. Oh, lamay. Oh. Chill pa kayo mga iskaluwag oh. Be, Karon ka. ato ning suwayan mga iskaluwag we. Be? Sa una mga iskaluwag, ganahan yung gina siya. So to, beach no? Beach na yung ganahan. Mugin na yung pangando. Beach niya, magsanbiting no? So ato ning suwayan mga iskaluwag. Yeah, Matupad na yung pangarap. tupad na yun yung mga pangarap. So ato suwayan. So yung dapit oh. Oh, lami! Oh, lami! Sanbiting mga iskaluwag oh! Oh! Grabe ay! Grabe yun. Oh, di bitaw chill. Oh, grabe nang inamdi ba mga iskaluwag ko? Ginoon. Mate. Oh? Natupad yung mga pangarap mga iskaluwag. Yan, panaginip pa na yung ano. Grabe ay. Oh, chill ba kayo? Oh? Abrr. May init ay. Ah, Hago ko kayo. ang hagok pa. Grabe. So, ato na po nang siyang ibalhin laing lugar mga iskaluwag. Kato na po sa yung usa ka wish. Usa ka wish. Beach na yun. Be. Oh, chill lang mga iskaluwag. Oh. Lami yun. Mutay. Ito pa din yung mga pangarap mga iskaluwag ko. Grabe oh. Kunting huwag yun kamat mo mga iskaluwag. May kanyang paminaw. Grabe ginoon. Oh, Sili niya. nalas manukan. Sa'yo pag tuplo. Grabe eh. So ato na siyang ibalhin pag yung laing higdaanan mga iskaluwag ka ng mas komportable pag yun siya. Ato lang ibalhin mga iskaluwag. Be. Uy! Ating! Nakabot naman si rooftop na. Grabe na sa'yo. Tuplok. Sabog din ng riluha. Grabe yun. Grabe yun. Grabe yun. Huwag yun ang kamat ng iskaluwag. Grabe kini kapuyan niya gin. Hindi, kibang. Kabuangan na dito siya. Oh, kay bawagin kabuangan yun. At tayo bawsan na ani. Delikado mo boss. Ang tani pre. Ibalhin ta ni laing lugar be, ibalhin ta ni. Mas nindot lagi. Ganang ganahan niyo siya ba? Oh, alam niyo iskaluwag ko. Ang tapad ang amahan sa bago. Lahi ba ni balahinan mga iskaluwag na mas mabuya yun. Pataka. Ano yun? Sa iyo pa nun yung iskaluwag. Oh, grabe oh. Grabe. Hagog nga po yun. Oh, grabe oh. Oh, grabe. Limba ni mata. Ang Gakos pa siyang- Ay, gas mo. Gakos mo. Mukha ko. Lubot ay grabe. Ah, grabe oh. Mura magsiyamahan eh. Ilang mga anak ko. Hindi ka na siyang anak ko eh. Oh, grabe oh. Ang ganda. Lagot-gut-gut-gut. Dughan oh. Grabe. Limba yung mata. Gini. Grabe oh. Chill kaya gini. Grabe oh. Purti yung kapuyan ninyo mga iskaluwag. Gika bagay na rin na nirador siguro gabi yun. Amat mo yung ginawa. Amat ko ginoon. Taparas baboy. So ato na siya ibalhin sa beach mga iskaluwag. Ganahan yung siya beach yun. Pagkabata niya gid. May nang matupad na gito kay. Grabe. Sayop mo yung tubig. Isang Asang ibapit ba? Tarungan ng sitings na pibig. So dra. Ito siya ibalhin mga iskaluwag sa beach. Oh, grabe! Bawa na ginayang ipangandoy nga beach mga iskaluwag. yung Grabe! wish na to become a mermaid. Oh, grabe! Oh. Nanagisa nila. Oh, hagok kaya mo na grabe sulig. Oh, grabe. Gabi ganyan yung kapuya, ganyan yung panirador. Magmahal na yung pangarap ko metro. Mag-atog yung beach yun. Kailangan lamakan. Kabantay.
Amo rin so kaya nang Hmm. reloop yung giurti sa Shopee bra. Jordan mo sa food panda. Ganaan dito ka dira bitaw bitch managon. Mo gina mo mga wish. Oh,